See, praise the Lord. Praise the Lord. Taas yung kamay, tayo po'y dumalangin, mga minamahal. Sa bagatawa ng ating mga Panginoon. Opo, nagilang Diyos, maraming salamat sa dakilang pagkataong galumo sa amin sa araw na to, na ikaw aming nasamba at napasalamatan at aming malaala sa araw na to ang iyong paghirap sa krus ng Kalbaryo, iyong katawan na nasira, nadurog at iyong dugo na tumulo sa cross. Maraming salamat. Magpatawad sa amin. Magbago sa amin, Lord. Thank you so much, Lord, that you bless the every part of the service from Joyful Solim, the song of choir from children, adults, single and youth, and finest, the choral group, instrumentalists, sa lahat, sa aming Sunday school, na pakinggan, sa mga patutuo, Lord, the giving or tithes offering for your glory, Lord, this moment. I beseech you, God, to bless and win the humble servant, to liberate with love and message to the brethren, and open the man standing, I beseech you, and us out in the seas, right, O Lord, instruction, in Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Everybody say, praise the Lord. First of all, the highest praise, glory, or thanksgiving, and majesty, only to our loving God, our resurrected Savior, and give double honor and respect to our dearly beloved noble evangelist, with us all meet and profitable loving God, and let us remember and cherish the blessed memories and precious teaching our beloved son, Pastor Lina Kualmid, and all beloved children, the whole blessed Almida family, and I greet also my beloved wife, my children, my co-workers, my co-producers, and to all of you, my dearest brothers and sisters in Christ, at sa lahat ng mga webcast viewer na nanonood ngayon sa buong daigdig. Palakpakan po natin ang ating malapanong. Praise the Lord. Mga minamahal, manginig kayo ng mainam upang maintindihan niyo ang salita ng Diyos. Amen? Importante pong pakikinig upang maintindihan natin, masundan natin ang salita ng ating malapanginoon. Ngayon po, ang pag-aralan natin sa araw na ito ay ginatawag na rebellion. Rebellion. Authority of the Church. Ngayon, what is rebellion? Rebellion is disobedience to God and is likened to the spirit of divination. This is an important parallel because divination is what pagan cultures practice in hope to communicate with spirits in search of answers. So God warned Israel that those practices are forbidden, since he is their source. Thus, rebellion is established on pride. Pride that say, I don't need you. God, I will find answers to my solution without your aid and approval. Then it will begin to influence people. Without I know, receive all the glory. Palapakan natin Diyos. Ang rebellion, mga minamahal, ibig sabihin ito po ay disobedience. Yung pagsupak, pag-disobey to God, una sa Panginoon. At ito'y naging pariyas sa espiritu ng divination, yung spiritista ba? Nga ito po'y divination, nakipag-istorya sa mga espiritu. Nga gapangita sila ng katubagan sa ilang mga sagot. Katulad po yung mga babaylan, mga siruano, ang tawag yan. That is pagan cultures, yung mga luhod sa mga ribulto, mga anito sa unang panahon. Kasi sila po yung nag-asa, naglaom, nga sila pag-istorya sa espiritu, ay makahanap sila ng answer. So ang Panginoon nag-warning sa mga taga-Israelita na ito nga practices ay ginaayaw ng Panginoon. Amen ba? At thus rebellion is established. Ang rebellion kuno ay na-established on pride. Tandaan po natin. Ang rebellion na-established because of pride. Amin ba? Nga sabihin natin, ay hindi na kita kailangan. Bakit ikaw lang ba? Alam naman namin. Alam naman namin yung solusyon. Alam naman namin aming gagawin. So diyan mag-start. Mga minamahal, na hindi namin kailangan yung tulong mo. Without your aid and approval, kahit wala, hindi namin tulong mo, approval mo pa, gagawa kami ng isang bagay. Then it will begin, ito mag-umpisa, to influence, imusulsulan,
impluensya ng tao with what I know unreceivable glory, upang sabihin, malaman mo at ikaw lang ang luwalhatiin nga magaling. Because of pride. Amen ba? So maintindihan natin, mga minamahal. Because rebellion, ang pag-rebuild, pagsupa, can be translated most often as change. Parang gusto mo babaguhin ang sistema. Disobedience, ayaw pagsunod. Disobey, provoke, nangiinis ka. So rebellious, talagang lumalaban ka and rebel, kumukontra ka. So in the New Testament, similar words for rebellion is disobedience. Yung hindi pagsunod, and sedition. Ang sedition, ang tawag ng sedition, ito po ay, kung sa Tagalog pa, panunulsol. Ginasulsulan mo ang isipan ng tao, ginasidios mo, ginatukso mo siya, ginaakit mo siya, ginikayat mo siya, ginasulsulan mo siya, nga lumaban. Sedition po yun. Panunulsol, laban sa kapamalaan, authority. Kung sa English pa, illegal action, inciting assistance to lawful, resistance to lawful authority. Illegal action, inciting resistance, mo resist ka mo kontra to lawful authority sa tamang kapamalaan. Amen ba? Ngayon, gaya pa malaman natin, kung nabasa niyo ang Biblia cover to cover, mga minamahal, ang origin ng rebellion, revolt, kaguluhan, sa langit. Sinong unang nag-rebuild sa Diyos kumontra? Walang iba. Yung right hand niyang si Lucifer. Napakapuging anghel. Lahat na sekreto ng Diyos alam niya. Kaya lakas loob na siya kumontra sa naglikha sa kanya. One third of angels in heaven, the stars of heaven ang tawag, sinulsulan niya, kinumbinsi niya to revolt against God sa langit. Kumontra sila. Kaya gusto niya malampasan pa, malabawan ang Diyos. Kaya ayaw niya, siya tagasunod lamang ng Diyos. Gusto niya, siya ang maging Diyos. Siyang manguna. Eh, siyempre, hindi man mo pwede pangunahan yung nanguna sa'yo. Amen? Kumbaga, sarinto ka lang eh, kernel yun eh. Hindi man pwede yun, pangunahan mo siya. So, anong nangyari? Nagalit ang Diyos kay Lucifer. Tinapon siya sa lupa, kasama yung third part of the angels, mga stars of heaven, tinapon sa lupa. Saan napunta? Sa ilalim ng dagat, sa ilalim ng dabaw ng dagat, sa mga bundok, lahat sa mga iba-ibang mga lugar. Kasi ang dami nila eh. One third of the angels ba naman? So, tinapon siya sa lupa, pumunta siya sa Garden of Eden. Ang second rebellion ay sa Garden of Eden. Si Adan at si Eva, napakaganda ng samahan nilang mag-asawa. Wala silang kasalanan. Ngunit nung bumaba na si Satanas doon, si Lucifer, tinukso sila. Sinulsulan sila. Yan ang itong sedition, seducing spirit. Sulsulan ka, hikayatin ang isipan mo na kumontra ka. Anong sabi ng ahas ng demonyo? Babae, kainin mo lahat yung prutas dyan, kahit isa yung isang prutas sa gitna. Para maging Diyos ka. Ang sabi ng Panginoon, huwag lahat ng prutas sa gardin, mga gulay kakainin nyo, huwag lang yung isa sa gitna na may puno. Ang sabi lang, mansanas yun. Hindi po mansanas yun. Yun ang prutas to know the good and evil. Papiliyon ang tao dyan ng maayo at dautan. Amen. Amen. Huwag nyo kainin dahil mabuksan ang isipan nyo, mamatay kayo. Mamatay kayo sa espiritual. Lalabas sa puso nyo yung banal na espiritu, maging tao na kayo, na karnal nga makasasala, because you disobey God. Kung kainin nyo, you disobey. The meaning of rebellion is disobey. Disobedience, ang paghindi pagsunod. Anong ginawa ng ahas? Hindi ka mamatay. Kainin mo, napakasarap yung prutas na yan. Magiging Diyos kayo. Isipin yung salitang Diyos, maka-pride yun. Amen?
Amen. Sabi dito, rebellion is established on pride. Sabi ng Ada, ni iba, ah, magbihin mo pala akong Diyos. Papantayin ko ng Panginoon. Kainin ko to. Pagpitas, kinain. Pah! Sarap pala. Maya-maya, nakita na hubad sila. Yung damit nila, tagpi lang ng mga dahon at saka balat ng kahoy. Nung kinain niya, namatay sila sa espiritual. Nawala sa kanilang katwiran ng Diyos, kabanalan at ang Holy Spirit, nakita na hubad na sila. So ang kasalanan, pumasok na sa kanila. Sin entered to them. Yan nag-umpisa. Because of disobedience and rebellion to God. Mapahama ka pala pag hindi ka sumunod sa Diyos. If you disobey God, magkakasala ka. Because of your pride. Si Lucifer, tinapon sa impyerno, naging Satanas, dragon, manunukso because of pride. Dahil gusto niya malampasan ang Diyos. Amin ba? Kaya bantayan natin ang ating sarili. Sedition, seducing spirit. Kaya kayo nang kaigtunan dire, bakit sinabi ko to? Dahil bakit sa church, you must to understand na isa biblical, mayroong biblical authority in the church. Ang mga bilagay nga overseers at manguna. Basa. The book of Titus chapter 2 verse 15. Ito po ang authority ng nangunguna. Sa English for understanding, biblical authority in the church. Titus chapter 2 verse 15. Praise the Lord. Hallelujah. Sa aklat ng Tito, Kabanata 2, ang talata ay 15. Ang mga bagay na ito ay iyong salitain at iaral at isaway ng buong kapangyarihan. Sino man ay huwag humamak sa iyo. Palakpakan natin Diyos. Walang sino mang humamak sa sasabihin ng preacher. Iaral, ituro mo ito sa church o isaway. Rebuke. Teach them and rebuke them. No man shall despise you. Amen. Kaya dito mga minamahal, mahal na mahal ta kayo. Hindi ako galit sa kapatiran, hindi ako galit sa preacher na nag-rebuild. Galit ako sa demonyo. Galit ako sa kailang mga ginagawa ng the act of rebellion. Dito sa Pastoral House, iba-iba yung mga worker dumarating, iba-ibang mga problema dito. Sampulan ta kayo. Ako, authority ko to, sabihin ko. Sabi ng binasa natin, these things speak. These things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise thee. Ha? Ito tanan, sabihin mo, ituro mo at i-rebuke mo. Ibadlong, isaway with authority. Walang sinumang tao makapagpigil sa iyo. Amen? To si Brother Pervin, galing niya ng Bicol yan, galing ng Leyte. Bakit nakarating si Brother Pervin dito, Valenzuela? Dahil tiniksan kami ni Beloved Peach. Kuya ate, base pwedeng Pervin, Valenzuela yan ng Leyte, ibang klaseng tao yan. Sa madaling salita, narating dito si Brother Pervin, buong pamilya niya. Pagdating ito, sabi ni Pervin, ito po yung text ni Beloved Peach, ibang klaseng tao ka. Gusto ko malaman anong klaseng tao ka, kaibang klaseng tao ka daw. Bakit napunta ka ito sa Cagayan de Oro? Para ano? Maturuan ka. Para pagpapalain ka ng Diyos. Pagdating na dito, hindi kaya. Beloved wife, nanginginig pa yan. Kasi bagong panganak. Grabe. Umuwi sila buong pamilya sa Bicol. Hindi kaya ng Beloved yung patakaran dito. Yung pagwapuri. Pagdating ni Bar Pervin dito, ang nalaman niya sa Bicol, ang pagpupuri ganito. Magpuri sa isang oras, joyful. Pagkatapos niya, isang oras, ibigay ang microphone sa ibang preacher, matulog sa kwarto. After 1 hour, gising siya, nakapahinga na siya. Nagulat siya dito, bakit grabe ng paawit mo, walang natutulog. Di sabi ko, sino nagsabi sa'yo, sino nagturo sa'yo na doktrina, o hindi ko narinig sa mga pastor na magpuri isang oras, pagkatapos ang oras matulog ka, magpahinga ka, hindi po. Kung anong oras matapos ang puri, walang matutulog, tapusin po yun. Yun po ang
turo ng church at yung mga pastor. Kaya ang puri, tin-aus yun, continuous, walang matutulog, puri na puri, pagod na pagod ka puri. Bakit? Tinawag ka present, manggagawa, obligasyon mo yun. Amen? Sabi niya, ganun ba kuya? Umpisa dito, nanginginig yung katawan ni Berber, hindi niya sanay sa puri. Ngayon, umuwi naman yung pamilya niya. Sinundo niya. Pagdating sa barko, muntik malunod yung barko. Pinalalahanan sila, iyakan mga bata. Balik naman dito, laki ng gastos ng church. Humalik naman, hindi kaya ang bilabid niya eh, mga bata. Pagdating doon, binagyo sila, wasak yung bahay. Gabi palala, may lupa daw bininta, pagdating na nabinta na pala ng kamag-anak, walang pera. Hangyo si Bar Pervin, kuya, pwede kuha ang kapamilya ko. Pira naman, gastos, malaki yung bikol. Ngayon, sabi ko, Bar Pervin, hindi pa kayo babalik dito, huwag ka na bumalik dito, dyan na kayo sa pamilya. Sabihin ko sa beloved children. Hindi ko yan, nag-usap na kami beloved wife ko, balik na kami dyan. Kung salamat, may dala mo ng prayer. Dito na sila ngayon. Kahabagan ng Diyos, natuto sila magsunod, pasakop, magpakumbaba. Napakaraming anak nila, hindi sila kinulangan ng Diyos, pinagpapala sila. Sinuplayan sila ng Panginoon. Pero ngayon, yung isang preacher dito, galing din ng Leyte, bakit nataka ko pumunta rito? Ito. Nanguna sila sa Leyte, ilang taon, hindi nga lang napaganda yung gawain doon. Pinulat pa siya. Bakit? Maraming report sa kanya, kaso doon ginagawa. Pinulat siya ng nanguna Cebu. Tinagay sa sadako ng ubay buhol. Ganon pa rin ginagawa. Sinisiraan yung nanguna, ginahusol-sulan na makapatiran, ginajustified ang sarili na wala daw siyang kasalanan. Pinulaot naman siya sa nilagay, binabista, dyan. Ganon pa rin ginagawa. Kinukumbinsi yung mga kapatiran, ginasul-sulan niya, sinis yun, si Diyos niya. Kaya sabi niya, wala siyang kasalanan. Pinulaot naman siya. Ang ordinary preacher niya sa Cebu, siniraan niya pa. Yan doon kami sa kantilan, De Cruzadas kantilan, doon si beloved Pierce, beloved Mr. Koye, doon isgira. Tumahawag, Noy, asa man si Pasit, kunadya, storya. Pag-umaga, tagal ng usapan na doon sa hotel, nandyan na kami sinundo namin. Paglabas ni mi kuya, Minister Koye, doon isgira, De, kilala mo bang preacher na yan? Hindi ko nabanggitin ang pangalan. Opo, kuya. De, sa Cagayan ko silagay, disiplinahin mo. Pag hindi sumunod, palayasin mo. Nagulat ako, bakit ganun ang salita ni beloved Minister Kuya John Esguira. Binigay Duterte, bakit? Siguro, hindi na kaya, kaya grabe ang pasabay. Huwag mo siya ibabadi sa pulpito. Yan ang sabi sa akin. Bantayan mo yan, dahil magaling yan magdiskarte. Gumawa ni Scarpi lalo sa mga kapatiran. Ngayon ko to sabihin kay authority ko to. Dahil naawa ako sa kapatiran, lalo mga baguhan dito, ginagano niya. Nagpapabilib na magaling sa mag-preach, pinapapirahan yung mga kapatiran pati sa abroad. Kinukumbinsi, sinusulsulan yung kapatiran, mga baguhan, kawawa. Naawa ako sa inyo. Wala problema, humanga ka, magaling sa preach, pero dapat alamin niyo muna anong klaseng tao mayroong espiritu siya. Nagbe-preach sa mouse station, nag-altar call. Hirap ng buhay, work eh. Wala kami, kulang among blessing. Mama, kulang pa pera. Yung mama niya na dito lang nakapagawa ng bahay tungod sa amin, binigyan namin ng pera. Gabing tulong namin sa kanya dito. Sinawata ko siya rito, kasi sabi sawayin. Wag Brad, ayaw pag inegosyo ang salita ng Diyos sa pulpito, Brad. Ayaw ang pakaawa sa mga kapatiran. Kawawang kapit, nagbibigyan ng transferring, magbigay pa blessing sa'yo. Ba't hindi ka binibigyan blessing? Pinapakain ka dito na nyo, sobrang blessing nyo. Sinisiraan mo kami. Sabi ng kapatid, hindi ka namin binibigyan ng blessing, iniipit ka namin. Bakit? Nagkaroon na pala siya ng samang loob. Nagtampo, nagbahay na siya. Kaya sabi ng mga preacher dito, sabi ni Nick, marinig ignaw, kuya, negative. Puro negative ang istorya. Piri, kuya, self-pity. Karoon lang sila nagsabi sa akin ng wala na. Tuwang-tuwa sa pinabalan doon sa ampira ng kapatiran, nabibisik kanyang wali. Pala pa na humihingi, nagbamakaawa. Dito minsan, ngayon lang sabi si Jeffrey Kagmat sa akin. Ito yung sinabi ka agad. Kung may question siya rito. Sabi ako, kuya. Sabi yan, Jeffrey, bulok ang sistema rito. Sabi?
Sino ka nga preacher, worker dito kasakop, magsabi ka, bulok ang sistema namin. Yung sinasabihan ng bulok sistema namin, walang iba ang ating mga pastor. Di wala kaming sinusunod ng sistema, kundi ang sistema ng church. Dumating kami sa sinyo 2005, 2020 na, 2022, mag 18 years na kami rito. Nakita niyong buhay namin dito bilang manggagawa. Binabayaan ba namin kayo? Nagpabaya ba kami? Nakita niyong paglago ng gawain nito? Kunsis, bulok ang sistema namin. Kayo lahat pinagsasalot, pati kami. Hindi ganito ang CDO kung bulok ang sistema namin. Sa kahabagan ng Diyos, pre, naman na pastor. Sa lakas naman sabi, bulok ng sistema namin. Sabi ni Brad Jeffrey, kuya, kung bulok ang sistema dito, bakit pinagpapala ang CDO? Marami may ito, di ba nagpapasako? Tumahimik siya. Di ko pinabalik anak ko ito, hindi natuturuan lang sa instrumentalist. Kaya gusto niya masunod. Pag gusto niya organ, organ. Gusto niya drum. Hindi siya gusto niya, hindi masunod. Sila masunod. Binapangunahan kami. Sa station kami. Text ako. Uwi naman kami. Dinitext pa ako. Kuya, base sino gusto may asahin ka sa liti, kami na lang. Hindi ko sinasagot. Eh, sino ka pangunahan ako? Maraming salita dito. Hindi lang magsabi mga workers sa akin, kinatakot sila. Baka lumagalit ako. Eh sabi kong sinabi niyon, baka nahapa ko. Para tapos na. Katulad dito, Gerald Usti, ganun din. Pag sa kusina magsabi, Kuya Andy, dunggabon ko na, patayin ko niya pag lumbas ko dito. Sinabi ni Gerald ko, bakit sa akin magsalita? Usapin mo si Andy. Kaya sabi ko, kung kayo galit sa akin, akong kausapin niyo. Ayaw pagsulsuli kapatid, idamay sa imong pagmahay kay ubos. Sabi ni Badir Tahini Daitia, kung mayroon ka mong problema sa mga, ayaw ba idamay ang Diyos pati kapatiran? De-establisado na kayo dito, pinagpapala na kayo ng Diyos. Walang sapat na dahilan. Kung galit kayo sa akin, kontrahin niyo ako, ako prangka ako, authority ko to. Ako ang kausapin niyo. Ayaw pag idamay makapatiran. Ititix nyo sa mga messenger, imi-message nyo, hinihiluan nyo. That is sedition. Sinusulsulan nyo kapatiran. Kawawa ka mong kapatid magpapadala sa ila. Isang prinsip, galaman niya rito, believe the believes kanya, wala na. Ako, prangka ko, the authority ko. These things speak and exhort and rebuke with all authority. Let no man despise thee. Sinasabi ko, dahil mahal namin kayo. Basta may question kayo. Sa Biblia, sa langit ng umbisa ang rebellion. Bumaba sa Garden of Eden. Bumaba sa panahon ng ni Moses. Si Kura, Abiran at Ditan. Hindi sumunod kay Moses. Sabi ng Panginoon, Moses, alisin mo yung mga tao dyan nga matitino para sa akin. At yung sumunod sa kanila kay Kura, Ditan, Abiram, pabayaan mo. Makita nilang parusa ko. Ano nangyari? Pag alis ng mga matitinong Kristiyano, nabiak ang lupa. Pinagkakain, lamoy sila ng lupa nga may apoy. Patay lahat sila. Walang nagtagumpay sa Biblia nga nagrebuilde sa Diyos. Lahat na pahamak, si Satanas, una-una Lucifer, naging demonyo, nanukso sa garden, lahat mga nagrebuilde panahon pa ni Moses. 22,000 sa disyerto nagbumurmuriklamo kay Moses, pinagkakagat ng ahas, patay lahat. Sinasabi ko lang to mga minamahal para malaman nyo dahil mahal namin kayo. Ako hindi ako galit sa mga kapatiran nyo na sulsulan nila. Mahal ko sila. Naawa ako. Hindi ako galit sa preacher. Sinasabi ko lang to yung ginagawa niya, grabe kakainis yung ginagawa niya. Nagpapagamit sa demonyo. Bakit po? Ito, diretsuhin ko na. Si Judas, kapustulis, kauban sa Ginoo, 3 years time, panagi sa tabi ng Panginoon. Pero matagtaka kayo, bakit bigla lang si Judas lumabas, bininta ang Panginoon ng 30 pieces of silver, pinapatay niyang Diyos. Apostolis yun, mag-isip kayo. Si Judas, katabi ng Panginoon palagi sa upuan. Pero nang, ano nangyari? Bakit pinapatay niyang Panginoon? Bininta niya sa mga sundalo? Basa. Para malaman niyo.
Luke chapter 22 verse 3. Luke 22 verse 3. Praise the Lord. Hallelujah. Sa aklat ng Lucas, Kabanata 22, ang talata ay 3. At pumasok si Satanas kay Judas, na tinatawag na Iscariote, na kabilang sa 12. Palakpakan natin Praise Diyos. Kaya walang utor ng rebellion si Lucifer, si Satanas. Apostolis ng Panginoon si Judas. Pero nang pumasok si Satanas sa kanya, nagawa niyang ibalik niya ang Ginoo sa mga Pariseo, ipapatay niya. Walang pinipili ang demonyo. Kung ang Panginoon mismo gani, apostolis pa, nagawa pa ni Judas, ay lalo ako kinsa man ako. Amen? Wala man ko kabuhay-buhay. Pero kami, kahabagan, sinusunod namin ang kalooban ng Diyos dito. Wala kami nagmamayabang, wala kami nagmamalaki. Tao lang din kami katulad yung may mga kahinaan. Ngunit sinusunod namin ang patakaran ng church. Kaya bakit nanatili kami dito? Kung gusto niya pala manguna, dapat inayos siya ang pangunahan itong gawain dito sa kanila. Pa hindi siya ma-pull out, mapunta-punta sa iba. Tapos pagdating dito, malaking pagkapa, last chance yan lang dito nilagay ng beloved children, dapat inayos niya. Ginawa niya kasi dito, puro material tinitingnan niya. Dami palang kapatiran dito, marami nagbibigay. Sinamantala niya. Nag-preside doon sa station, lahat yan. Pinabilib niya kapatid, lahat nagbigay ng pira. Hindi man masama yan. Pero dapat huwag niya ganyang ginegosyo. Marami na nag-bibis. Sa akin, marami nag-message. Mga messenger, kuya, bibis kami sa preaching. Eh, praise the Lord, pray naman na pastor. Tapos. Eh, bakit sakyan mo pa? Kasi baka may blessing kayo dyan, padalhan kami kasi kulang. Hindi po natin gawing negosyo ang salita ng Diyos. Sabi isang preacher sa akin, binibilang, sabi niya, 55 ang outstation ng Cagayan de Oro. Kahit sa bawat outstation, tag 1,000 lang, may 55,000 pala. E puro pira naisip. Ano ibig sabihin mo, kung ikaw pala manguna sa gawain, tanan lahat ng remittance ng mga outstation mo, ibubulsa mo pala. Ay dito ang binubulsa namin, patay ang gawain dito. Hindi nyo ba alam, yung bill sa tubig namin, it's like 40,000. Yun o, dumating 40,000 ang bill sa tubig. Plus 7,000 na tubig. Ang kurinti, 40,000. Ang tubig, 7,000. 47,000 ang aming monthly dito binabayaran. Kulang pa yung remittance na outstation. Sa inyo yan, nanggagaling yung binabayad namin sa tubig ilaw. Sa inyong mga matatapat, sinsiro na mga kapatiran. Ibinubulsa ba namin yan? Kung binulsa namin, paralyze ang gawain. Nakita nyo, magkano ginagastos sa mga outstation. Mga chapel, tanghalos nag 300,000, 200,000. Mga instrumento dito, binibili, hindi basta-basta. Bagong palit yung organ, magkano yan, James? 31,000. Yung camera, magkano yan? 198,000. Kung binunsa namin yung kwarta nyo, mami naman, walang nangyari sa gawain dito sino. Ayan, diya pa lang kayo dapat mag-rebuild. Magkontra, bakit wala kayong nakita na progress ng church? Kung nakita nyo yung grabing progress ng church, anong dahilan na kontrahin nyo kami? Awayan nyo kami. Kausapin nyo kami. Open kami anytime, 24 hours. Huwag dito sa mga kapatiran nga inosente, pinusulsalan nyo sila. Mga kapatiran, mahal ko kayo. Isipin nyo, nakilala nyo ang Diyos dito, mga grabing karamdaman nyo, ipagaling ka mo, ipoteksyonan kayo ng Diyos. Pinugon ang iyong mga panalangin. Mami na mahal, kaya ulitin ko yung wali ni Preacher Ben Ramos. Tandaan nyo po, si Judas, apostolis ng Panginoon, nung pumasok sa kanya Satanas, grabe gining demonyo. Walang magawa ito kundi panggulo. Amen? Panggugulo. Si Judas, sa sobrang konsensya ni Judas, hindi na madala sa pagsisisi ang kanyang ginawang kasalanan. Hindi na nakapagsisi si Judas. Grabe ang kanyang pagkakonsensya sa ginawa niya sa Panginoon.
Dahil grabe yung pagkakonsensya ni Judas, hindi na namadala sa pagsisisi. Kumuha ng pisi, tinalian ng liig, tinali sa puro ng kahoy, nag-suicide si Judas. Pag hindi nyo hintuin ang inyong pagkukuntra, pagpagamit sa Satanas, kay Satanas, baka makonsensya kayo. Baka pagdating ng araw, magbibigti kayo sa puno ng kamatis. Hindi na madala sa pagsisisi. Tandaan nyo yan. Si Judas na mismo yan, apostolis ng Panginoon. Eh, grabe gining demonyo. Eh, sabi ng 1 Peter 5:8, Satan is like a roaring lion seeking for someone whom he devour. Satanas sama sa leon, gagurob, guatungal, naghahanap ng kanyang matukob. Eh kung matukob ka, kawawa ka, igsuon. Ayaw pagpatukob kay Satanas. Ayaw pagpasulsul kay Satanas. Kay si Judas na pasukan Satanas, pinapatay ang Panginoon. Maaring may mga katabi kayo yan na kapatiran, kunwari santa o santo, pero ba kayo nang maghuyop sa dalunggan mo? Sinasabi ko to dahil mahal ta kayo. Amen. 1 Timothy chapter 4 verse 1 and 2, ipaliwanag ko sa inyo. 1st Lord, hallelujah. Sa aklat na unang Timoteo, kabanata 4, ang talata ay 1 hanggang 2. Ngunit hayag na sinasabi ng Espiritu na sa mga huling panahon, ang iba'y magsisitalikod sa pananampalataya. Yun, pakinggan nyo yan. At mga kikinig sa mga espiritong mapanghikayat. Makikinig sa espiritong panghikayat, pangnunulsol. At sa mga aral ng mga demonyo. Aral ng demonyo. Sa dos. Turuan ka magribildi, demonyo na ang aral. Sa dos. Sa pamamagitan ng pagpapaimbabaw ng mga tao na nagsisipagsalita ng mga kasinungalingan. Yun itong bantayan nyo. Speaking lies with hypocrisy. Bantayan nyo yung taong magsalita sa inyo. Kahit preacher pa yan. Magsalita sa inyo kasamang pagbayabang, pagpaimbabaw, pagpabilib sa sarili, kasamang kasinungalingan. Bakakon. I-twist ang istorya. Mabihag kayo, mawala ka mo sa Diyos. Nahiniruhan ang kanilang mga sariling budhi ng waring bakal na nagbabaga. Amen. Pag makinig ka sa kanilang bakak, hypocrisy, kayabangan ng pagsinungaling, parang tutusukan ng nagbabagang kabilya yung puso mo. Kaya mababaon sa puso mo, kawawa ka pang madalili na. Mawala ka sa insaktong palampalataya. Mawala ka. Kaya nung sabi ni Pablo kay Herminios, masa, 1 Timothy chapter 1, verse 19 up to 20. Praise the Lord. Sa aklat ng unang Timoteo, kabanata 1, ang talata ay 19 hanggang 20. Naingatan mo ang pananampalataya at ang mabuting budhi. Ingatan mo ang pananampalataya at ang mabuting budhi. Na nang ito'y itakwil ng iba sa kanila ay nangabagabag tungkol sa pananampalataya. Na ito ay ito'y itatakwil ng iba. Iba. Tao. Itatakwil ng iba. Para mabagabag yung puso nyo. Kaya pangawakan nyo yung pananampalataya nyo pagtuo na may malinis na puso at budhi. Ano nangyari? Anong ginawa nila? Sige, 20. Sa 20. Nasa mga ito'y si Himinio at si Alejandro na sila'y aking ibinigay kay Satanas upang sila'y maturuang huwag mamusong. Palakpakan natin Diyos. Si Pablo, ginamit yung authority niya. De si Herminio at si Alejandro, sila po, aking ibinigay kay Satanas upang sila'y maturuang huwag mamumusong. Namumusong! Ayong namumusong! Nang susulsol na mumusong, sinisiraan ang pananampalataya, isipan ng kapatiran. Kaya sabi ni Pablo, ibinigay ko sila kay Satanas.
Ako hindi ako magbigay kay Satanas kanila, kay sino naman ako. Ako ibigay ko lang sila sa Panginoon. Panginoon, bala ka na sa mga pretse, mga taong ito. Hindi naman ko galit sa kanila. Isa lang silang napasukan ni Satanas. Dahil because of pride and self-interest. Kay pagpira lang palagi isipin mo, maging mayaman ka, delikado yan. Sabi ng 1 Timothy 6:10, ang paghigugma sa salapi, ugat sa tanan kadimunyuhan. Basa. Praise the Lord. Sa aklat ng 1 Timoteo, kabanata 6, ang talata ay Diyos. Sapagkat ang pag-ibig sa salapi ay ugat ng lahat ng uri ng kasamaan. Pag-ibig sa salapi, ugat ng lahat ng kasamaan. Lahat ng kasamaan, ugat. Pag-ibig sa salapi. Self-interest because of money. Lahat gawin mo na. Lahat. Lahat gawin mo. Nasa pagnanasa ng iba ay nangasinsay sa pananampalataya at tinuhog ang kanilang sarili ng maraming mga kalumbayan. Sos, grabe. Pag yan ang gawin mo, abi mo magmayaman ka, magmatagumpay ka, sulsulan mo kapatiran, sila lahat, sila sarili, grabing kalungkutan ang nangyari sa buhay nila. Darating ang maraming problema, kalungkutan sa buhay nila. Sa Kagusurigao City, si Luloy Tumada, Susan Tumada, mga pastor sa Trinitaria, na saved sa church, 1995 crusade. Kay mga magagaling, paglating ng mga pastor doon, lumapit talaga, lakas loob. Sabi ang mga pastor, Mama Dear, ayaw namin kay Brother Andy. Ganun, mga pastora, bakit? Masakit mangaral, stricto, matapang. Sabi ng mga pastor, di ba pastor ka sa Trinitarian? Opo. E paano ka mangaral? Paano ka mangaral? Di, salita ng Diyos. Ay, hindi ka pala marunong mangaral. Sa Biblia, may pagsaway, may pagbadlong. Authority. Di sabi mga madir, kung ang pastor, preacher, talawan mangaral, bakla, kakainin ni Satanas. Sabi naman, pastor, kaya mo ba, palisin ko si Brandy dito, kaya mo ba magpastor din eh? Bagong save, maraming kaluluwa na save sa crusade. Hindi namin kaya. Ay, hindi mo pala kaya eh. Kausapin nyo si Brandy, alamin mong kanyang ugali. Kaya mga preacher, alam nilang ginagawa nila kung tama at mali. Ayaw pa rin, pumunta sa Cebu, tinawagan pa rin dun. Tumawag pa sa Cebu. Si Duk, nabi Duk Aralco na nakasagot. Sabi naman, pastor, sabihin mo, umi sa Surigao. Magdala sila ng cake, ibigay kay Brandy. Humingi sila ng suri. Pag saan din nagulat ako, laki-laki ng cake. Ay, Brandy. Uy, hindi ko pa man birthday ah. Peace offering. Kung bakit nag-peace offering ka? Kasi kumuntra kami sa'yo. Kung mag-testimony ka, mag-testimony. Sabihin mo, kumuntra ako sa preacher, kaya binagalitan ng pastor, nagbigay ko ng cake. Sabi ko, maganda pala pag maraming kumuntra sa preacher, maraming cake. Propita ng Diyos ang nagsalita sa kanila. Hindi pa rin numinto. Grabe pa rin salita sa akin. Ngayon, hindi na sumamba. Alam yung Bernabeu, Tansan, isang sako yung Tansan ng Bernabeu. Nanalo siya 1 million. Wala ka 1 million. Sabi ni Berandi, masalot kami. Bakit nanalo ko ng 1 million? Sabi ko, tingnan natin. Nagpapista, nagpainom, grabe. Alam mo, ang Diyos talaga marunong sa lahat. Dalawang linggo lang 1 million yan nawala. Yung asawa niya, walang sakit. Biglang nagkasakit. May tumor sa uterus. Bagsak sa provincial hospital. Siya, ano nangyari? Anak niya, drug addict, pati siya, giplantidan ng pidiya sa bahay ng grave. Napriso silang sa anak. Asawa yung hospital. Hurot ang kanyang 1 million. Nung nagkita kami, nagpa-pre-request, papunta sa hospital pa-prayer, Hindi ko pinuntahan. Ang pinapunta kayo, mga preacher doon, na nasib from Trinitarian, ng mga pastor, sabihin mo kay Brandy, patawarin niya kami. Wala problema magpatawad. Patawarin namin kayo. Sa madaling salita, pinagaling siya, nakalabas. Noong nagkita kami sa opisina, kasi engineer sa office, sa Oyster Susan, ay Brandy, halos siya kapin ako, sorry, patawarin mo ako. Sandali lang. Bakit po? Pumasok sa department store,
Tagal nang hintay ko, 30 minutes. Akalong ano, alam mo, bumili ng 20 liters na ice cream. 50 piraso na ano gaya na? Slice bread. Basta ang puli ko kumitbit. Unsa man eh. Ko, peace offering, I love you. Uy, bawal yan. May bana ka na. Yeah. Pag pray mo bread, makapri, malakalabas sa prisuan si Luloy. Kung pupuli natin, after 2 weeks, pinalabas ng Diyos. Sabi ko, mga minal, hindi ako nagbibiro. Yung sinasabi ko siya, totoo. Kaya dito, 12 years kami Surigao. Pagdating namin doon, pinalis kami. Sinong sumira sa akin? Ito, sabihin ko, prangkahan. Si Angki Luloy lang. Angkil ng kapat ng Milabidbay ko, kapatid Mamadir. Siniraan kami, siniraan. Grabe paninira sa amin. Tahimik lang ako. Umasok na sa isipan ko, nagpagawa ko sa liti ng shotgun. Paisusulungin ko Surigao, babarilin ko. Hindi ko patayin, baloksuin ko lang. Si Dinil Giban, Papa na Magiban, natakot. May nagumagawa doon, nag-700 lang eh. Mga nanaset yan. Kuya, hindi pwede kasi ayaw pumutok. Natakot si Dinil. Kaya ko tutuhanin ko talaga eh. Kubaba lang. Sabi sa akin, hindi, isang bala ka lang. 357, kung hintayin kita sa Bayugan, hindi man dumating. Kinuha yung L300 namin, may tubo na ko, bunalan ko, patayin ko, sabi si Whitaker ko, pang, ayaw, pakumbaba ka lang. Sabi Lovey Children. Pakumbaba ako, lahat, binigay ko lahat. Wala kami service sa Kinan. Nang start kami sa Bayugan, hirap na hirap kami. Pero araw gabi na lumulod ako, Lord, sabi ng Panginoon sa akin, gusto ko magganti. Sabi ng Panginoon, anak, magpakumbaba ka lang. Pagdating araw, pagpalain kita. Sinunod ko yun. Ngayon, sinunod ko yan. After Bayugan, napunta kami sa Kayan di Oro. Ito na. Ito na ang sinabi ng Diyos sa akin. Ngayon, tumating ko 2005, itong Kayan di Oro, bulok ang sistema. Yan ang sabihin ko sa inyo. Diyan sila lahat, Pritzer Lulong, alam nila yun. Mga worker dito. Ngayon, kung bulok ang sistema ko, gikan sa pagkabulok na purma, bulok pa ba gyapon yan? Bulok yan sa mga taong may self-interest at grabing pride, ayaw na magpasakop, de gusto manguna, pambirahan, pangwartahan ang kapatiran. Kawawa kayo. E dapat i-block nyo sa Facebook yan. Magaling rebanas na mga nana. Ako sinasabi ko dahil mahal ta kayo. Ulitin ko, this is my authority. These things speak, exhort and rebuke with all authority, and no man shall despise you. Hindi ko sila sinisiraan. Sinasabi ko to para malaman nyo kung ano silang klaseng tao. Sinong paniwalaan nyo? Yung dito dumating ilang araw lang dito, ilagay dito para madisiplina, o kami na matagal tayo nang sama sa kahabagan ng Diyos. Ako, prangka-prangka ning sa akin. Prangka-prangka ko masalita. Pero hindi ako galit sa inyo, mahal ta kayo. Sinasabi ko to, hindi rin ako galit sa mga kapapresyer. Yung talagang ugali nila eh. Kaya sabi ng, naalala ko, sabi ni beloved Mr. June Esquira, di bantayan mo, din magaling yan. Magdiskarte, gumawa ng diskarte. Totoo. Disiplinahin mo pala siya. Hindi ko pa pinalayas ha. Ayaw niya, galit na galit, pwede siya papritsingin. Hindi niya alam, may message sa akin, huwag mong ibabad. Eh kung binababad ko pa, magrabi pa. Ngayon talagang ugali niya. Umalis doon, umikot na lang. Dapat isipin niyang pasalamat siya. Nalagay siya din si D.O. Plus, establisado ng gawain, pagpapalain pa siya. Eh kaso, gumawa talaga siya ng pinasukan sa talaga ni Satanas. Katulad kay Judas. Kaya, pinapatay niyang Panginoon. Basi mamaya ipapatay niyo ako. Pag napasukan kayo ng demonyo. Delikado yun. Amen? Pero ang authority ko hindi ko gamitin. Sabi ni Pablo, si Herminius Alejandro, binigay niya kay Satanas. Itong mga preacher, pwede ko sabihin niyo, ibigay tayo kay Satanas. Dabi ginawa niyo dito. Namumusong ka mo. Tinuturoan niyo kapatiran, hinahilo niyo kapatiran. Kinukumbinsi niyo kapatiran, inisulsulan niyo kapatiran. Pwede ko sila ibigay kay Satanas. Kung hindi ko ginagawa yon, hindi ko gani pinalayas, authority binigay sa akin eh. Dahil ang Diyos pag-ibig. Ganon ako kaprangka. Ngayon ko lang sinasabi ito.
dahil marami na akong nakita na sistema rito. Kami, open kami sa inyo, mami naman, anytime. Sabihin nyo, ay, hindi kami maglapit kay Brandy, kay matapang, matapang. Matapang lang ako mangaral, hindi ako matapang sa harapan. Amen. Sabi na sweet girl ko, alam mo, pa, nang unang kita sa iyo, parang bayot ka. Sabi sweet girl ko eh, kung hindi, yun talaga yung mga pugi, parang purmang bayot. Amen. Yun, bayot pa. Barako man eh, tabang kaluwi sa Diyos. Ako hindi ko atlas pagproblemang harapin sa church. Naninilip. May advance guard dito, hindi na kumanta. Pinagkakalat kami dito, sinaraan ako. Ito, prangka ko eh. Sabi niya, yung anak niya, ordain, ilagay ko dyan anak ko para madisiplina mo. Kaya pasaway sa amin. Ito, 10 years old pa dito anak niya, 12 years old. Hindi ko lang banggitin yung pangalan niya. Disiplina ko dito. Saksi sila, Nanay Lisa. Alam mo yung ginawa? Pinagsasakyan yung motor, pinagbabangga. Di sinaway ko. Nung sinaway ko, sinagot-sagot pa ko. Di, siyempre, pinitik ko yung baba. Nang pinitik ko yung baba, dumugo. Ngayon, pinagkakalat ng nanay dito. Sinuntok ko na yung anak niya, kaya sumuka ng dugo. Yan ang sabi ng Bliya. Speaking lies in a hypocrisy. Nagsalita ng bakak na kasamang kaplastikan. Yan ang pakinggan nyo. Sabi na Lisa, ikaw sinuntok ni Brandy, patay na yun. Eh buhay pang ba anak mo, ilang taon ni anak mo na, may marami nang anak eh. Tinan mo? Paninira yan, sinisiraan nyo ako. Para masulsulan nyo kapatiran, mapabilib nyo. Kung ayaw nyo sa akin, huwag na kayong magdaming salita. Amen? Pero kung gusto nyo kausapin, ay madali ako. Praise the Lord, hallelujah. Wala yung problema. 18 years na kami rito, nagsama tayo. Ang kagayan, 30 years na. Hindi nyo pa alam ugali. Kalahat kayo alam po ugali. Kayo lang kasi hindi nyo alam yung ugali ko. Natural po yun. Dahil may authority kami sa church. Hindi ako pwede magpabakla-bakla. Hindi ako pwede magpabayot-bayot. Yung sabi ng mga pastor, siyang kilalo Almida, Papa ni Grace Almida, verse kasi ng mga pastor, pinapawali sa radyo, nag-report sa Manila, Dol, tawag yung malapas, Idol, grabe si Barry Andy. Bakit, Dol? Bakit? Grabe mga ano. Sige, di magaya. Sabi ni malapas, Sir Brian, ano bang sinasabi? Paano siya mag-preach sa radyo? Mag-preach sa radyo, mga minamahal. Mga minamahal, pag bumunta kayo simbahan, pasensya na kayo. Mabingi kayo sa sound system. Mabuti pa, magdala lang kayo ng kinilaw, magkain tayo. Ano? Hindi man awali. Ayun talaga yung wali. Ah, pagdating niya doon sa Manila, sabi ni Mama Dear, Lo, hindi pwedeng preacher bakla kay patayin ni Satanas. Kailangan matapang. Sabi, ah, ganun balin. Pagbalik namin sa Surigao, galit na galit sa akin. Ano ang nangyari? Ito ah, na-stroke. Sa sobrang galit sa akin, na-stroke. Dala sa ospital. Naawa ako kay Auntie Remy. Pinunta namin sweetheart ko. Umiyak si Auntie Remy. Brandy, sinabihan ko na eh. Huwag mo kalabanin ang mga pritsir. Dahil sila nilagay ni Mala Pastor, Mama Dirdiri. Tanawa. Wala na. Linihas pa rin namin. Wala na. Kinuha na siya ng Diyos. Kaya mga minamahal, ito pong sinasabi ko sa inyo, walang halong gara-gara ito. Di ako prangka ko magsalita. Ayaw ko ng plastikan. Ayaw ko ng plastikan. Galit ako sa taong plastik. Galit ako sa taong nanunulsol. Galit ako sa taong hipokrito. Galit ako. Kay gawa yan ng demonyo. Demonyo yan. Gawa ng demonyo. Kaya sabi niya ang Biblia, 1 Peter 5:8, Satan is like a roaring lion seeking for someone whom he devour. Kapangitan niyang matukob. Kung prangka kayo nga tao, kausapin niyo ako. Kung galit kayo sa akin, kausapin niyo ako. Magdala kayo ng cake. Kaya bibili ako ng soft drinks. Magandang pag-usapan natin.
Walang plastikan. Walang hypocrisy. Walang sulsulanay. Tama, tama. Pula, pula. Puti, puti. Yan ang gusto ng Diyos palangit. Walang hipokrito. Amen. Amen. Ito, prangka ako ay huli sa akin ngayon. Ayaw ko na sa inyo dyan may mga samang loob kayo sa akin. Hindi kayo pagpapalain ng Diyos sa araw na to pag masamang loob nyo. May mga pagtampo kayo sa amin, mga pagmahayubos, alisin nyo na. Hindi kayo pagpapalain Diyos. Sayang yung Bible study kanina, kailangan tang Holy Spirit para malaalis sa puso natin yung mga masamang iniisip. Di sabi ng Timothy, 1 Timothy 1:19, holding your faith with good conscience. Pangawakan yung panampalataya nyo na may malinis na budhi upang hindi kayo mapalayo sa Diyos, hindi kayo malunod. Dahil katulad kay Herminios, alisin, giyata ko na kay Satanas. Bakit? Namumusong sila. Nang dadaya sila. Nang luloko sila sa makapatiran. Kaya mga minamahal, tayo ipasa Diyos natin ang lahat ng bagay. Kaya patawarin nyo kami kung kami nagkakamali sa inyo. Pero alam ng Diyos puso namin, mahal namin kayo. Mahal ko kayo mga kapatiran. Kahit yung mong kumukontra sa akin, mahal na mahal ta kayo. Yung mga Christian na yan, kumukontra sa mahal na mahal ko sila. Ngunit galit lang ko sa ilang ginagawa. Kaya sinabi ko to para makabantay kayo. Dahil nasa Biblia ang lahat ng bagay na kasulat. This is my authority. These things I speak unto you. Exhort, rebuke with all authority. And no man can despise you. Purihin natin ang ating mahal na Panginoon. Susiin yung puso nyo. You have to open our heart to our loving God because He knows everything. Hindi tayo makatago sa Panginoon kung anong laman ng puso natin isipan. Kaya ang salita ng Diyos naglilinis sa atin sa pagitan niyang banal ng Espiritu. Pag-ibig ang susi ng lahat. Si Jesus ang susi ng lahat. Papasukin niyo ang pag-ibig niyo sa puso niyo. Pero mapuspos ka mo ng banal ng Espiritu. Thank you.
Susihin natin ating mga puso. Pag-ibig ni Jesus ang susi ng lahat. Mayroon tayong kapangyarihan upang mabuklod tayong lahat. Mawala yung ating mga kahiubos pagmahay. Mawala ang ating pagtampo. Mawala ang ating mga galit. Mawala ang makababahagi ng isipan natin. Mabuo tay buklod ng Diyos. Dahil ang pag-ibig ni Jesus ang susi ng lahat. Itaas yung kamay, tayo po'y manalangin. Magsisi tayo ng taos puso. Kay si Judas, sa grabing konsensya ni Judas, hindi nang kapagsisi. Dapat pairalin natin, magpaubos tayo sa Diyos pagkumbaba. Hingi ng tawad. Upo, mahal na Panginoon, narito kami sa harapan mo. Tao lang man kami, Lord. Minsan makalimot. Kaya subject na magkakasala kami. Lord, apandito kami sa harapan mo, hingi ng tawad, patawarin mo kami. Sa mga iniisip namin, mga salita namin, damdamin namin, na hindi mo nagustuhan. Dahil pag-ibig mo lamang susi ng lahat na magbubukas ng puso namin upang mabuklod kaming lahat. Mawala sa isipan namin, sinulsul, hinasik ng kaaway. Mabuo ulit ang aming isipan sa iyo. Dahil sa araw ito, kailangan namin pagkakaisa. Alalahanin namin kamatayan mo sa krus ng Kalbaryo. Dahil sa katawan mong nawasak kami, nagkaroon ng isa kami sa iyo. At sa iyong dugo nga mula labas sa iyong katawan, mapatawad mo kami't malinis sa oras na ito. Anawarin mo nga. Anawarin mo. Hallelujah! Hallelujah!
Sabi ng Biblia, saliksikin mo muna yung puso mo before ka kumain ng tinapay at uminom ng ubas. Yan, kumain at uminom na hindi karapat dapat, magkakasala siya laban sa katawan, sa dugo, sa Ginoo. Itong dahilan kung bakit maraming nangihina, maraming nagkasakit, at maraming nangamatay. Hindi malinis ang puso nila. Sila binigyan pansin ang katawan ng Panginoon at ang dugo. Kaya hawakan yung tinapay na may malinis na budhi. Nga sa isip mo na patawad ka na ng Diyos. Before you take this bread as symbol is broken body, see to it that your heart will be forgiven by our loving God. Sabi sa Biblia, nang nakapasalamat na siya, iya tinipik-tipik ang tinapay at kinuha. Ito ang katawan ko na nabayubay, nadugmok sa krus ng Kalbaryo. Kainin natin ito pagkaisa natin sa mga. Hallelujah. Hawakan natin yung grapes, simbolo ng dugo ng Panginoon. Itong maglinis, maglimpyo sa budhi siya. Mabalik sa puso natin yung totoong pag-ibig na bumula sa Diyos. At tapos sa panyapon, na kinuha ang kupa at miingon. Ining bagong testamento sa kong dugo. Inumin niyo ko si kanunay sa paghinomdom kanako atong imnon. Hallelujah. Dalangin ng mga pastor. Maraming salamat, Lord. Mayroon kang propita hininang para sa amin. Tinuruan mo kami. Magsagawa ng gawain mo. Na may pagkumbaba at pagmasako, pagmamahal. Sa galang amin, wala kami magawa. Pag-ibig mo sa amin. Salamat sa pag-ibig mo sa amin. Liligtas mo kami sa gawal ng kaawat, sa lusang ng kasalanan. Ayaw namin makahiwalay kami. Ibuklon mo kami sa iyong pag-ibig. Mga minamahal, manalangin tayong lahat. Sabihin natin sa Diyos ang ating problema. Sabihin natin sa Panginoon ang ating mga damdamin at isipan upang linisin niya ito ng iyong pag-ibig.
upang mabuklod ang ating isipan sa kanyang pag-ibig. Panghawakan kita ng Diyos. Di tayo mahulog sa patibong ng kaaway. Litag ng kaaway. Di walang makapangyarihan sa kaaway. Kahit si Judas, apostolis ng Panginoon, nung pumasok sa kanya si Satanas, nagawa niyang ibinta, ipapatay ang Panginoon. Kaya bantayan natin ito na walang panghikayat na salita, salitang kasinungalingan kasamang kaplastikan. Tayo maglingkod, tayong pure ang puso natin sa Diyos at isipan. Isipin niyo palaging pagkabutihan ng Diyos sa buhay natin, paano tayo pinagpapala ng Diyos. Walang demonyo makadisturbo sa atin. Patuloy ating paglilingkod. De alam mo na kung paano mong paglingkuran ang Panginoon na may malinis na budhi na panampalataya. Di tayo mapalayo sa Diyos, hindi tayo malulunod. De yung mga nag-rebuild so ng panahon, si Pablo, binigay niya kay Satanas. Tayo, ibigay tayo sa Diyos. Hallelujah. Magpahawak tayo sa Panginoon. Holding our faith in good conscience. Paghawakan ng ating palablantaya, may malinis na budi. Malinis na isipan, malinis na puso. Upo na kailan Diyos, amalan sa pangalan sa mga sandaling ito. Nandito kami nagsusumamo sa iyo. Mahalang Panginoon, patawarin mo kami. You know our heart, Lord. But we are in this moment asking forgiveness from thee. Please cleanse our heart and my Lord. Tulungan mo kami, abutin mo kami ng kapangyarihan kamay mo. Mga problema namin, lutasin mo, pangawakan mo kami. Malikay kami sa mga pangsulsol ng kaaway. Manatili kami mabarug sa paglingkod namin siya. Pagaling mo karamdaman, pagpalaya mo kami, lahat sumaamin ka. Dalayan mo na, Pastor, sa pangalan ni Jesus, singgit, hallelujah. Hallelujah! Jesus. Ang isa yung kamot na kataas, ang isa yung pantong siulo. Lahat tayo mag-rebuke. Yes, apo, Panginoon, babang kapangyarihan mo sa kalita. Lord, may napapak na isa. Di po simple, may sickness and disease. Cast out from your mind now. In the might of Jesus. Bill, be healed, be healed, be healed. Blah, be blessed, actually. Be healed, say, be healed, by God, Lord. Jesus name, Jesus name, Jesus name. Be healed, be healed, be healed, Jesus name. Palagpakan natin ang Diyos, mga minamahal. Everybody say, praise the Lord. Tumayo tayo, lukso kita, tulog ka bisis. Kusog ka pagsinggit. Hello, praise the Lord. Hello, praise the Lord. Hello, praise the Lord. Amen. Salamat sa Panginoon. Huwag ayaw mag-absent, mga minamahal. Wednesday, padayon tayo.